Susop mga kasangkay. For today's video, gagawa tayo ng social experiment. Umuwi kami ng kapatid ko na hindi pinapaalam dun sa bahay. Tingnan natin kung anong reaction nila. Meanwhile, eventually, Ay, touchdown! Nandito na kami ngayon sa Matawag. And tingnan nyo kung gaano kaganda yung buong liwayway. I-flip ko yung camera. one hour later. So as of now, nandito tayo ngayon sa Matawag. Time check, alas 5. Sakto. So nakasakay kami dito around 4:30. Tapos 5, waiting na kami para departure. So, kamusta naman ang biyahe dito? Okay naman. Medyo hassle nga lang. Paanong hassle? Nainit. Tapos sa bus, malamig kasi aircon. So ano ka, sala sa init, sala sa lamig. Sala sa init, sala sa lamig. First time mo itong umuwi na ano, di ba? First time mo pumunta na Manila, tapos first time mong umuwi. Oh yeah. So, kamusta naman yung ano, experience ng pag-uwi after 3 years, after surge ng pandemic? Yun, nakaka-excite kasi syempre, after 3 years, nakaka-uwi rin sa bahay. So, ano mga plano mo pag-uwi mo doon? Ayun, pagdating doon, tikat lang, gala-gala. O baka may gusto, Kakain mo ng lechon. o baka may gusto kang i-shout out. Oh, shoutout dyan pala dyan sa mga tropa ko sa Samar, pati na yung mga kapatid ko dyan. The next day, Touchdown, Allen. one eternity later. A few moments later. Susop mga kasangkay. For today's video, gagawa tayo ng social experiment. Umuwi kami ng kapatid ko na hindi pinapaalam dun sa bahay. Tingnan natin kung anong reaction nila. Down, nandito na kami sa probinsya namin, sa barrio namin. Ayan. Bundok na bundok. So ayan. Malapit na kami. Malapit na kami sa bahay. Maupay nga patron! Sulog! Ano? One eternity later. What's up mga kasangkay? So
Since nandito nga ako sa probinsya, talagang literal na nasa probinsya ako. Ang ginagamit namin panluto, panggatong. Tingnan mo naman, oh, ayan, kawan. Oh, sobrang init. Talagang literal na probinsya. Ma-share ko lang. Hello, what's up mga kasangkay? This is your parang Jomar aka Omak. Para updated kayo sa mga videos ko, i-click lang yung icon na to, yung nasa baba para mag-subscribe. Salamat!